Matagal ko nang nakikita yung Rustans pero di pa ako nakapasok sa mga department store nito. Kapag sinabi kasing Rustans ay pang-sosyal at pang-mayaman agad ang naiisip ng mga tao. Hindi na nakakapagtaka dahil kilala to sa mga high-end department store nito sa bansa. At kung interesado kayong malaman ang kasaysayan ng Rustans, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng Rustans at ng pamilyang nasa likod nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Si Bienvenido Benny Tantoco Sr. ang patriarch ng pamilya sa likod ng Rustans. Nanggaling si Benny sa mga negosyanteng angkan na sinimulan ng isang mangangalakal na Chino na nagngangalang Tan Tocche. Bagamat nabilang sa mayamang pamilya ay naging bahagi ng revolusyon ang angkan ng mga Tantoco noong panahon ng mga Kastila. Sa sikat na liham ni Jose Rizal sa mga kadalagahan ng Malolos, 20 kababaihan dito ay mga Tantoco. Sa liham ay pinuri ni Rizal ang katapangan ng grupo ng mga kabataang babae na isinulong ang kanilang karapatan sa edukasyon sa kabila ng pagtutol ng kura ng Malolos. Marami rin sa mga Tantoco ang naging parte ng Katipunan del Norte na pinamunuan ng pari na si Agustin Tantoco. Si Basilia Tantoco na isa sa mga babae ng Malolos sa sulat ni Rizal ay naging mensahero ng Katipunan kung saan naging aktibo rin ang kanyang tiyuhin, ama at 5 mga kapatid na lalaki. Kaya maliban sa pagiging mga negosyante ay kilala rin ang mga Tantoco sa kanilang katapangan at pagiging makabayan. Si Benny ay pangalawa sa 8 anak ni Luis Tantoco, isang magsasaka, mangingisda at mangangalakal sa Malolos, at Carmen Rufino, isang pianista at guro ng musika. Katulong si Benny ng ama sa pagpapatakbo ng kanilang palayan at palaisdaan kung saan niya natutunan ang mga lagi nitong pangaral na magsikap, maging maagap at maging patas. Nagsimulang magtrabaho si Benny sa edad na 16 matapos pumanaw ang kanyang ama. Nagtrabaho siya sa sinihan ng kanyang tiyuhin na si Don Ernesto Rufino habang ipinagpapatuloy ang kanyang pag-aaral. Nakakuha siya ng scholarship at nakapagtapos ng commerce noong 1941 sa Jose Rizal College na ngayon ay Jose Rizal University na. Isa sa mga naging libangan ni Benny noon ay ang paglalaro ng bowling sa San Marcelino sa Ermita sa Maynila. Dito niya nakilala ang isang dalagang pianista na bumihag sa kanyang puso. Habang naglalaro ng bowling kasama ang mga kaibigan ay nakilala ni Benny si Gliceria Glesirustia, isang pianista na produkto ng St. Teresa's College at St. Scholastica. Nagkaibigan ang dalawa at di nagtagal ay nagpakasal noong April 1944. Nagpatayo si Benny ng 2 palapag na bahay sa San Marcelino para sa bubuuhin nilang pamilya ni Glesi. Manager na si Benny noon sa pinagtatrabahoang sinihan at dahil sa husay sa trabaho ay binigyan siya ng libreng biyahe papuntang Los Angeles sa California para makapasyal at matignan na rin ang mga sinihan sa Amerika noong early 1950s. Sa pamamasyal ng mag-asawa sa Amerika ay maraming nakita si Glesi na pwede niyang iuwi at ibenta sa kanyang mga kaibigan. Binili niya ang mga maliliit na bagay na to at nilagay sa kanyang maleta. Pag-uwi sa Pilipinas ay tuwang-tuwa ang mga kaibigan niya at naubos agad yung mga inuwi niyang paninda. Gumana ang pagiging negosyante ni Glesi at nagdesisyon na bumiyahe uli mag-isa para bumili ng mas marami pang gamit na pwedeng itinda. Hanggang sa tuwing uuwi siya ay dinudumog na siya ng mga kakilala niya kaya nagdesisyon siya na magtayo na ng isang maliit na gift shop. Para sa pangalan ng tindahan ay may nagmungkahi na pagsamahin ang unang 3 letra ng kanilang apelyido. Tan Rus ang unang iminungkahi pero mas nagustuhan ni Benny yung Rustans na mula sa apelyido nilang mag-asawa na Rustia Tantoco. At noong 1952 ay binuksan ang unang tindahan ng Rustans sa bahay ng mga Tantoco sa San Marcelino Street sa Maynila. Bagamat malaki ang sweldo ay nag-resign si Benny sa trabaho niya para tulungan ang asawa na patakbuhin ang maliit nilang negosyo. Si Glesi ang naging abala sa pamimili ng mga paninda, samantalang si Benny naman ang namahala sa operasyon at ibang kailangan ng tindahan gaya ng pagbabayad ng buwis,
mga requirements sa gobyerno at iba pang mga legal na aspeto ng negosyo. Sa maliit na tindahan ng Rustans, idinisplay ng mga tantoko ang mga magagandang gamit na binili nila mula sa Amerika at Europe. Dahil sila lang ang may ganong produkto sa Pilipinas, ay dinayo ang Rustans ng mga socialite o yung mga mayayaman na karamihan ay kababaihan. Paglipas ng ilang taon ay nagpatuloy pa sa paglaki ang gift shop hanggang sa naging isa na tong ganap na department store. Pagdating ng 1960s ay matagumpay na dinala ng Rustans sa Pilipinas ang ilang international at haute couture brand ng Yves Saint Laurent at Christian Dior. Nasundan pa to ng Lacoste noong 1970, Lanvin noong 1975 at Gucci noong 1980. Dahil sa paglaki ng Rustans ay itinatag ang Rustans Marketing Corporation noong 1964 para pamahalaan ang distribution ng mga brand na hawak ng Rustans. Noong 1970 ay binuksan ng Rustans ang flagship store nito sa noon ay umuunlad pa lang na lungsod ng Makati. Nakilala ang Rustans Makati sa kakaibang gusali nito na gawa sa mga asul na tiles na idinisenyo ng arkitekto na si Jose Sala. Nakilala ang gusali na The Jewel Box dahil sa kung paano to kumikinang kapag nasisikatan ng araw. Isa to sa pinakamodernong shopping center nung panahon na yon at naging malaking bahagi ng Makati Commercial Center. Naging simbolo to ng luxury retail sa bansa dahil dito makikita ang mga mamahaling international brands na ipinakilala ng mga tantoko sa Pilipinas. Noong 1973 ay binuksan ang ikalawang Rustans sa Cubao na tinawag na Rustans Superstore na pinagsamang department store at supermarket. Binuksan naman ang unang branch ng Rustans sa Cebu noong 1981 sa Mango Square. Makalipas ang isang dekada noong 1991 ay isinara ng pamilya ang pinakaunang Rustans sa San Marcelino. Pero sa parehong taon din nagbukas ng Rustans sa noon ay bagong upscale na shopping mall na Shangri-La Plaza. Kayo ba mga kasangkay, naabutan nyo pa ba yung pinakaunang Rustans sa San Marcelino o kaya yung iconic blue tiles ng Rustans Makati? Ano yung pinakapaborito nyong branch ng Rustans Department Store? Paki-share naman sa comment section sa baba. Noong 1970 din binuksan sa Makati ang pinakaunang Rustans Supermarket. Gaya ng department store ay nakilala rin ang supermarket ng Rustans sa mga imported na produkto na wala sa ibang mga supermarket. Rustans Supermarket ang nagdala sa bansa ng Kikkoman soy sauce galing sa Japan at ng sikat na brand ng lollipop na Chupa Chups. Ito ang unang supermarket na nagkaroon ng customer loyalty program na tinawag nilang Frequent Shopper Program o FSP. Ito rin ang unang nagpakilala ng sarili nitong private label products na SureBuy. Maliban sa Rustans Supermarket ay nakilala rin ang Rustans sa Shopwise. Noong 1998 ay inilunsad ang Shopwise Hypermarket sa ilalim ng Rustans Supercenters Incorporated o RSI. Noong 2006 ay isinama na rin sa ilalim ng RSI ang mga Rustans Supermarket. Kaso hindi na mga tantoko ang may-ari ngayon ng RSI mga kasangkay. Noong 2012 ay nakuha ng Dairy Farm Group ng Hong Kong ang 50% shares nito at pagdating ng 2017 ay tuluyan na nitong nakuha ang kabuuan ng RSI. Kaya noong 2017 pa lang ay hindi na mga tantoko ang nagpapatakbo ng mga Rustans Supermarket at Shopwise. Tapos noong March 2018 ay ibinenta rin ng Dairy Farm Group ang RSI sa Robinsons Retail Holdings ng mga Gokong Wei sa tinatayang halaga na 18 billion pesos. Noong panahon na yon, RSI ang nag-ooperate ng Rustans Supermarket, Marketplace by Rustans, Shopwise, Shopwise Express at Welcome Philippines. Kaso, hindi kasama sa nabili ng Robinsons ang pangalan ng Rustans. Kaya yung mga Rustans Supermarket at Marketplace by Rustans ay pinalitan na ang pangalan at tinatawag na ngayon na The Marketplace. Kaya pala biglang nawala yung Rustans Supermarket na madalas kong pinupuntahan noon sa Farmers Plaza sa Cubao at napalitan na ng Welcome Supermarket. Kayo ba mga kasangkay, napansin nyo rin ba yung pagkawala o pagpalit ng pangalan ng mga Rustans Supermarket? Saang Rustans Supermarket o Shopwise kayo madalas mamili nun? Paki-share naman sa comment section sa baba. Kasabay ng tagumpay ng Rustans ang patuloy na pagkilala sa pamilya ng mga tantoko bilang nangungunang retailer sa bansa. Katulong na ng mag-asawang Benny at Glessy ang 6 na anak nila sa pagpapatakbo ng negosyo.
Noong 1987 ay itinatag ng pamilya ang Store Specialist Incorporated o SSI na ngayon ay ang pinakamalaking operator ng mga high-end specialty store sa Pilipinas. Sa kasalukuyan ay hawak nito ang 76 na brand at mahigit 500 tindahan sa bansa. Kasama sa mga brand na hawak ng SSI ang Marks & Spencer, Armani Exchange, Tommy Hilfiger, TWGT, Gap, Old Navy, Banana Republic, Zara, Tory Burch at Calvin Klein. Itinatag din ng Rustan's Group ang Royal Duty Free noong 1993 na isa sa pinakasikat na duty free store sa Subic. At alam nyo ba mga kasangkay na Rustan's din pala ang nagdala ng Starbucks dito sa atin? Noong 1997, itinatag ang Rustan Coffee Corporation na naging exclusive licensee at operator ng mga Starbucks sa Pilipinas na mayroon na ngayong mahigit 500 branch sa bansa. Rustan Group din ang may-ari ng Santa Elena Golf and Country Estate na isang exclusive residential estate na may malawak na golf course sa Santa Rosa, Laguna. Noong 2017 ay nabili ng Rustan's ang boutique department store na Adora na matatagpuan ang mga tindahan sa Greenbelt 4 at Shangri-La Plaza. Dahil sa tagumpay ng Rustan's ay di na nakakapagtaka na ang mga Tantoko ang isa ngayon sa pinakamayamang pamilya sa bansa. Wala na ang mag-asawang Benny at Glessy Tantoko kaya ang mga anak at apo na nila ang nagpapatakbo ngayon sa kumpanya. Ang apo nila na si Bienvenido Donnie Tantoko III ang kasalukuyang chairman at CEO ng Rustan Group of Companies. Ngayon ay may 5 malalaking department store, 3 boutique at mayroon na ring online shopping store ang Rustan's. Ang kumpanya na nagdala at nagpakilala ng mga sikat at mamahaling brand sa Pilipinas. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Rustan's? Paki-share naman ng mga kwentong Rustan's ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.